at every 36 News Street. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtotoo at magdesisyon. Na tama matodesisyon, na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama. The scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama matodesisyon, na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama. Isang magandang umaga ho mga kababayan at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kababayan, Justin Dizon po at maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyon na may paggagamitan. Yan po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin halos 2 milyon na followers dito po sa social media ang Facebook. Maraming salamat sa lahat ng nag-follow sa ating social media page, Facebook at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Lalo na ho yung mga followers natin sa news page kung saan umaabot na ng mahigit 856,000. Palakpakan naman natin. Ayan. Ay maraming salamat ho sa inyong pagtitiwala, pagsubaybay at higit sa lahat, pagbabahagi po ng inyong kwento dito sa inyong istasyon, CLTV 36. Live na live din ho tayong napapanood sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Ganyan din sa telebisyon Luzon, Visayas at Mindanao. Yes, via Signal Channel 115 at dito ho sa ating 37 cable partners sa buong Central Luzon. Live na live din tayo sa telebisyon Free TV Channel 36 dito po sa Kalakhang, Pampanga. Balitang makatotohanan, balitang
Balitang mapagkakatiwalaan. Kumusta kayo po, Kabalen? Kumusta ho kayo? Namiss ko yun ni Kuyang Justin, ano? At medyo isang linggo tayong nawala. Ayan, gawa ng maraming kadahilanan. Desisyon tama, desisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Huwag ho kayong mag-alala, nagbabalik na ang inyong paboritong tambayan online, ano? Dito po sa CLTV 36 at tayo magkwentuhan, pag-usapan ang iba't ibang kaganapan dito ho sa ating rehiyon Central Luzon. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. At syempre, yung mga iba pang balita sa iba't ibang bahagi po ng daigdig na mayroong kinalaman sa atin. Pag-usapan din natin yung mga anything under the sun, lalo na ho sa matinding sikat ng araw ngayon, di ba? Kung ano ho yung mga gusto ninyong ano pwedeng gawin. Pero paalala ho ng mga eksperto, ngayong matindi ang init ng panahon. Ayan, iwasan ho yung mga strenuous activities. O, pag sinabing strenuous activities, ito yung mga mapapagod ka talaga. Ano, wag mag-push up. Ayan. Hindi. Wag mag-push up. Ay, pinalakpakan. Hindi nga magpo-push up. Eto, wag magbisikleta. Ang hirap no? Oo. Ganun talaga. Wag magbisikleta sa kasagsagan ng init, ano? Lalo na kung hindi naman ho sanay, di ba? Kung hindi naman mga eksperto, kung hindi tayo palagian at sanay sa ganyang tindig sikat ng araw, ano? At kung di may iwasan, ayon ho sa mga health experts, ayan, lalo na yung mga kaibigan natin, mga tropa nating nagtatrabaho sa ilalim ng initan. Ito hong mga dakilang manggagawa at yung mga mga laman ng kalsada, yung mga street vendors, yung mga traffic enforcer, at yung mga namamasada, yung mga jeepney driver. Shout out sa mga miyembro ng Angeles San Fernando TODA o yung HODA, Jeepney Operators and Drivers Association. At pagbati rin sa SIPOSCO, sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, pinangungunahan ni Kuyang Louie Clemente. Ayan. Dagdagan ang inom ng tubig, yung mga tropa nating enforcer, lalo na ngayong mainit ang panahon. Pwede hong sumilong, Ito may mga ibang mga basher, sasabihin ko na, may mga kababayan tayo pagkikita ng mga kunwari traffic enforcer na nakasilong. 'Di ba? Wagas kung maka-react yung mga kababayan. May mga iba hindi ko naman linalahat. Sasabihin, bakit naman nakasilong 'yan? Bakit anong ginagawa niyo? Hindi niyo gawin yung trabaho. Hello, mga tao din ho sila na naiinitan, na hindi kinakaya yung tindi ng sigat ng araw. Pag pasilungin ho natin yung mga traffic enforcer, at kung tutuusin, kung disiplinado lang tayo sa kalsada, hindi na kailangan ng traffic enforcer, hindi na kailangan ng magmamando ng daloy ng trapiko. Nagpunta kayo nakita nyo ba sa Singapore, meron bang enforcer sa intersection? Diba? So, wag ho natin masyadong masamain. Kung yung mga enforcer, yung mga nagmamando ng traffic, ay every now and then, makikita ninyo nasa silong, nasa lilim, At kahit magkandabuhol na yung trapiko, kung sobrang init naman ho yung sikat ng araw, yung temperatura, kawawa naman ho sila kung sila'y nakabilad dyan, di ba? Kaya po, dun sa mga kaibigan nating enforcers, dagdagan ng inom ng tubig at sumilong din. Huwag hong magbabad sa initan, ika nga. Sige, silipin naman natin ngayon, balitang may paggagamitan, sitwasyon muna tayo ng trapiko dito ho sa may North Luzon Expressway. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream. Narito na po ang lagay ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Ngayon pong araw ng Miyerkules, April 29, alas 10:20 ng umaga. Dito ho sa may portion muna tayo ng Balintawak. Yung mga patungo ho ng norte. Yan. Gaya na lamang ni, shout out kay Kuyang Ray Bravo. Madalas din bumiyahe yan Batang Maynila, Ray Bravo. Yan.
Oh, yung Balintawak Toll Plaza patungo naman ng norte going to Bulacan and other parts of Central Luzon. Abay, light traffic pa sa mga oras na ito. Diyan ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela. Kung kayo ho ay bumabiyahe, karihiyon ha. At patungo naman ng Metro Manila, asahan ninyo yung kapal ng volume ng mga sasakyan dyan sa section na yan ng NLEX, yung Mapulang Lupa. Ano? But yung northbound portion going to Central Luzon, Northern Luzon, light traffic sa mga oras na ito. Pagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Dito naman ho sa Mindanao Toll Plaza, yung mga truck, ayan, may pila na ha. Pero yung mga maliliit na sasakyan, wala masyadong aberya. Kung kayo po ilalabas ng NLEX dyan sa Mindanao Toll Plaza, Libtong May Kawayan Service Road ay yung southbound, ano, medyo makapal yung o mahaba yung pila. But magkabilang linya yung portion mismo ng NLEX light traffic sa mga oras na ito. Skip the scroll and stream. At the 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Silipin naman natin sitwasyon dito mo sa may portion naman ng Bocaue. Ayan, magkabilang linya, maluwag ho ang kalsada, maluwag ang North Luzon Expressway. Ganyan din ho sa may San Jose, City of San Fernando, Pampanga, nasakop po ng NLEX light traffic as of 10:22. Ngayon pong Miyerkules, April 29. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At the 36 News Stream. Kasama si Justin. Tuloy-tuloy tayo sa paghahatid ng balitang may paggagamitan. Pero bago yan, babatiin muna natin nakatutok sa ating programa. Ito, happy viewing kay Noel Joseph Artus Cleofe. Ayan. CLTV 36, maraming salamat po sa Kabalen Restaurant since 1986, 40 years na. Itong si Noel, fan ng mga local enterprise. Ayan, at talagang nasusubaybayan niya. Maraming salamat. Salamat, Noel, sa iyong pagtutok. Ayan, nakatutok din sa ating programa si Kuyang Randy Tungob. Ayan, isang magandang umaga. Good morning po, Kuyang Randy. Ayan, maraming salamat. Kumusta, Kuyang Randy? Ano atin? Balita, Kuyang Randy. Di ba? Anong banat natin ngayon? Bay, alam mo ninyo, pag ganitong mainit yung panahon, ayan, marami nagkakayaan mag-outing. Sino na yung nakapag-outing dyan? Sana yung outing hindi puro drawing. Di ba? Pagka ganitong mag-outing, magkayayaan, sino na sa inyo yung mga isang yaya lang sa group chat na tuloy yung lakad? Wala, ganun talaga eh. Pag nabibisi, tapos mahal pa yung gasolina, di ba? Kaya naman ang hirap bumiyahe. Magdesisyon ng tama, iwasan ang mabigat na daloy ng trapiko. Kung saan man yan, silipin natin sa syudad ng San Fernando. Ito po, real-time traffic situation muna tayo. Mula ho ito sa command center ng CPOSCO. Skip the scroll and stream. At the 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam. Dito ho sa may boundary ng Angeles City at ng syudad San Fernando. Kaya pong Barangay Santo Domingo, Angeles City at Telabastagan, San Fernando. Light traffic magkabilang linya. Maluwag din ho ang sitwasyon dyan sa may portion ng Panings. Yung going to Phil-Am Friendship Highway. Na nananawagan yung mga miyembro ng Save the Trees Coalition. Lalo na dyan sa may Save yung Friendship Trees, Ay napag-alaman, meron daw pinutol na puno. Ayon sa kanila, dapat nasa protected ito, dahil merong utos sa bawat. So yan hoy, sisilipin natin, Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Dito tayo sa may portion naman ng Holy Angel Village, magkabilang linya light traffic din, Baliti. Ganyan din ho ang senaryo, maluwag ang daloy ng trapiko.
Pagdating ng Sindalan, wala pa ring aberya, magkabilang linya, light traffic. Light traffic din yung bahagi naman ng Del Rosario intersection. Ang daloy ng trapiko dito sa bahagi ng Jose Bilingat Memorial General Hospital. Diyan ho sa may Makabakle, Dolores, City of San Fernando. Pero dun sa may portion ng Barosa, medyo merong pagbabagal. Light to moderate traffic asahan yung area na yan. And dito naman sa may downtown San Fernando, light traffic din as of 10:26 ng Miyerkules, April 29, 2026. Tuloy-tuloy ho tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito, silipin naman natin sitwasyon ng trapiko dyan sa iba't ibang bahagi ng Bataan. Skip the scroll and stream. Pagbati kay Henry Wanta, ayan, kwentuhan kami kahapon. Napag-usapan namin yung sitwasyon nga, yung Roman Highway. Tama eh. Yung road crash, dahil nga malawak ang kalsada, maganda yung asfalto, Makibalita matyala matuto. abay minsan hindi maiwasan yung overspeeding yung mga motorista, so madalas ho yung road crash. Ito ho, sitwasyon ng trapiko sa Bataan at paalala na rin na sumunod ho tayo doon sa mga itinakdang speed limit. Tama matutesisyon na tama. Dito muna ho tayo sa may gawing Balanga, yung Layak Balanga bound light traffic. Sa mga oras na ito, yung portion ng Sumi, maluwag din ang daloy ng trapiko. Coolies Crossing, light traffic din. Orani, light traffic. San Pedro southbound, light traffic. At dito ho sa may Rotary Balanga, light traffic din, mga karehiyon. Paalala ho sa mga motorista, mahigpit ang pagpapatupad nitong traffic o yung speed limit kung tawagin dito ho sa lalawigan ng Bataan. Yung mga malalaking truck at van hanggang 50 lamang ang pupwedeng takbo, habang ito hong yung mga pribadong sasakyan 80, kung ikay namamasada 70 lamang at yung mga motorsiklo hanggang 60. Bawal ho mag-banking. Tama eh. Skip the scroll and stream. Bawal mag-banking. Doon kayo sa racetrack kung gusto nyong mag-banking, di ba? Huwag kayo mag-banking sa kalsada naman. Skip the scroll and stream. At the 36 news stream. Kasama si Justin. Ito naman, makibalita tayo mula kay Lori Galicia ng DOST Pag-asa. Kaugnay ng forecast ngayong araw. Ito ho yung weather report ng Pag-asa kaninang alas 5. Valid po ito sa loob ng 24 oras. Ayan, alamin natin ano ang magiging taya ng panahon. Narito pong ulat mula sa ating Weather Bureau Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Patuloy pa rin ang pag-iral ng easterlies sa ating bansa at dala pa rin ho nito ang mainit at malinsangang panahon sa halos buong kapuluan. Sa araw na ito ay mababa ang tsansa ng widespread o malawakang pagbuhos ng ulan, liban na lamang sa mga localized at panandalian na pagkidlat pagkulog. Sa kasalukuyan, wala rin ho tayong minomonitor na low pressure area sa loob ng ating area of responsibility, and at least in the next 2 to 3 days, wala tayong inaasahan na papasok sa ating PAR. Sa pagtayo ng ating panahon, sa araw na ito, patuloy pa rin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin sa Metro Manila at natitirang bahagi pa po ng Luzon. So sa umaga hanggang tanghali, generally fair weather ang mararanasan sa malaking bahagi ng Luzon. At pagdating naman ng hapon at gabi ay may chance ho tayo ng mga localized thunderstorms. Mga panandalian lamang ho na pagbuhos ng ulan, especially ho dito sa eastern section ng bansa at sa southern Luzon. Samantala, para sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila, 26
to 35 ang inaasahang magiging agwat. Sa Baguio ay 17 to 25 degrees Celsius, 25 to 33 sa Lawag City. Sa Tuguegarao ay 24 to 36 degrees Celsius. Sa Legazpi naman ay 26 to 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay 23 to 33 ang magiging agwat ng ating temperatura. Sa Baguio City, ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa araw na ito ay 17 to 25 degrees Celsius. Samantala sa Visayas at Mindanao, mababa rin ho yung tsansa ng mga malawakang pag-ulan sa ngayon, liban sa mga localized thunderstorms. Hindi natin inaalis ang mga tsansa ng mga daglian na pagbuhos ng ulan, lalong-lalo po sa hapon at gabi. Sa Tacloban, 26 to 33 ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu ay 27 to 33, 26 to 33 sa Iloilo. Sa Puerto Princesa City ay 26 to 34 degrees Celsius, 27 to 34 naman sa Calayan Islands, 25 to 34 sa Zamboanga City. Sa Cagayan de Oro ay 27 to 33 at 25 to 34 naman sa Davao City. Kahapon po ay nakapagtala tayo ng 38 hanggang sa 40 degrees Celsius na maximum heat index dito sa Kamaynilaan. Nasa extreme caution level ho yan. Habang sa Pili, Camarines Sur, Sangli Point, Cavite at Tumangas, Iloilo, nakapagtala po tayo ng danger, nasa danger level o yun po yung isa sa mga ilan sa pinakamataas na nagtala po ng mataas na heat index kahapon. Wherein sa Pili, Camarines Sur, nakapagtala po tayo ng 45 degrees Celsius na maximum heat index. 43 degrees Celsius naman po sa Sangli Point, Cavite at Tumangas, Iloilo. Nasa danger level ho yan. Habang sa forecast natin sa araw na ito dito sa Metro Manila, 38 to 39 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat o magiging maximum heat index natin sa araw na ito. Habang sa Sangli Point, Cavite naman ay pwedeng umabot sa danger level ng 43 degrees Celsius po. So, ibig sabihin, patuloy natin pinag-iingat ang ating mga kababayan hanggat maaari po iwasan muna ang direct exposure sa sunlight, especially po sa katanghalian at early afternoon. At maging hydrated po tayo at iwasan muna ang mga rigid activities na maaari pong magdulot ng mga heat stress, heat cramps, or even heat strokes. At sa ngayon, wala po tayong gale warning na nakataas sa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat, panayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alo ng kondisyon ng ating karagatan. Ang sunrise po natin for today is 5:35 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:13 ng gabi. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito, isa-isahin natin yung heat index forecast dito po sa iba't ibang bahagi naman ng rehiyon Central Tama Luzon. lang matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and Ayan, stream. At every 36 news. Sige ho, dito muna tayo sa may Zambales. Posible hong umabot ng 41 degrees Celsius, yung init factor o yung heat index kung tawagin. Ayon na rin ho yan sa ating Weather Bureau Pag-asa. Habang yung monitoring naman dyan sa may Olongapo City, dyan sa may Subic Bay, 42 degrees Celsius. Ayon po sa Pag-asa. Desisyon na tama. Dito ho sa Aurora, 41 sa Baler, 40 naman sa Kasiguran. Habang dito sa Pampanga, batay na rin sa monitoring dyan sa may Clark Airport, 40 degrees Celsius ang posibleng heat index. Ngayong araw ho ng Miyerkules, And then, dito naman sa Tarlac, 42. Mas mainit, Diyan sa may Kamiling. Habang sa may Hacienda Luisita, Tarlac City, 39. Ayon po sa forecast ng Pag-asa. San Ildefonso, Bulacan, 39 degrees Celsius. At Nueva Ecija, dyan sa may Central Luzon State University, Muñoz, Science City of Muñoz, 38 degrees. Pagbati pala sa mga CLSU pips, lalo na kay Kuya Nine. Ayan.
Diyan ho sa may Abukay, Bataan, medyo malamig-lamig ng konti. 35 degrees Celsius ang temperatura. At yan ho, Sambales, umulit na 41 and 42. Yan ho mga kabalin. Mga karehiyon, magdesisyon ho ng tama. At sa ganitong mainit yung panahon, paalala ng mga eksperto, number one, of course, palagian ang pag-inom ng tubig at hindi ng soft drinks. Okay? So, ganun talaga. Tubig ho ang dapat inom. Hindi soft drinks, hindi ho kape. Tubig. Okay? And of course, iwasan ho yung pagsusuot ng mga dark colored shirts, yung mga dark colored clothes, o yung mga tropa nating dibil-dibil, yung mga rockers, di ba? Magputi muna tayo, ganyan na, kahit rockers ka. And of course, yung mga, yung strenuous activities between 10 a.m. to 4 p.m., yan, pinagbabawal o pwede, dinidiscourage. Kung pwede, wag muna. Pero kung wala ka talagang choice, ayan, magdala ho ng payong, sumilong paminsan-minsan upang hindi po kayo makaranas ng tinatawag na heat exhaustion o yung para ka dehydrate, sumasakit yung ulo. Yan ho mga karehiyon ang iba't ibang weather forecast dito ho sa atin sa Central Luzon. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Isang takbuhan, isang komunidad, isang layunin, Clark One Big Run 2026 na. Makisaya at makitakbo kasama po ang Ateneo Pampanga Student and Alumni Association at Clark City Marathon. Ngayong darating na linggo, May 3, sa Mimosa Philinvest. Mimosa Plus Philinvest, Clark, Pampanga. Hindi lang ito karera, ito po ay pagkakaisa para sa kabutihan. Mag-register na at i-search po ang Clark One Big Run sa Facebook. Clark One Big Run, sama-sama sa bawat hakbang. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito ho mga karehiyon, bigyang daan muna natin ng ilang public service announcement naman. Balitang may paggagamitan pa rin. Brownout alert. Ayan, brownout alert dito. Ayan, sa mga taga Dukit. Ano ka rin ninyo? Yung Pila Dukit at Dauville dyan ho sa may Dukit, Mabalacat City, Pampanga. Kaninang alas 8 ng umaga, nagsimula na yung brownout. Wala hong kuryente hanggang alas 4 ng hapon. Meron hong ginagawang extension and upgrading ng 3-phase CAPEX project. Ito hong Pelco 2, kaya naman walang kuryente hanggang alas 4 ng hapon sa Barangay Dukit, Mabalacat City, Pampanga. 36 news stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama. Ito naman sa may Maimpis, shout out sa mga tropa ng nanay ko. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto. Mga tropa ng nanay ko sa Maimpis. Kilala niya yan, di ba? Shout out kay Mars Glo. Ayan, pagbati kay Maring Glo Feliciano. Ayan, binati ko si Maring Glo. Laging nanonood sa CLTV 36, yung mga tropa ng nanay ko, sinasabi nila pag nakikita nila ako. Tsaka yung mga naglilingkod sa parokya ho, dyan sa simbahan, sa kalimutan ko tuloy yung parokya, may ulat ako. Kenny Pilar Village, ang pupuking kapilya kay Maimpis. Ayan. Paluneng Roan nanunak sila yung parokya tamo. Blessed Trinity, Parish of Blessed Trinity. Yan di ba? Tama ako. Yan, kalimutan ko lang. Ayan. Pagbati sa lahat ng mga nakatutok. Sabi mo?
Madalas sila manood ng CLTV 36. Maraming salamat po. Ayan. O ito, karen pong tao maimpis, kita pong marangle, purok 8. Ne? Brown out kanina, nagsimula kaninang alas 8:30 ng umaga hanggang 1:30 p.m. yan. O, ditak na mo pong kapibabatan. Saglit na lamang. Ano? Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Anong dahilan ng brownout, Kuyang Justin? Meron hong reconfiguration at tapping ng bagong primary line. Ito pong fill-up ko. So hanggang 1:30 ay inasahan po yung pagbalik ng kuryente dyan. Samantala, ito naman bukas dyan ho sa may Mabiga, Mabalacat City. Portion po ng Green Meadows. Okay, di pong Don Bosco. Green Meadows Subdivision. Skip the scroll and stream at the 36 news. Pero ito, Phase 1 including El Rosario Drive at Ipil-Ipil Street. Desisyon na tama, desisyon na tama. Bukas ho, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 hanggang alas 3 ng hapon ay wala hong kuryente dyan sa Barangay Mabiga, bahagi ng Green Meadows Subdivision sa Mabalacat City, Pampanga dahil na rin ho sa center loading distribution ng center loading ng distribution transformer ng Pelco 2. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 news stream kasama si Justin. Tuloy-tuloy tayo sa ating public service announcement. Ito naman ho mga karehiyon, mawawala naman ng supply ng tubig dito ho sa may Barangay Balaba, Biglang Sibol o sa bahagi ng Balaba, Biglang Sibol sa Mabalacat City, Pampanga. Mamayang alas 9 ng gabi yan hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. Skip the scroll and stream. Meron hong isasagawang flushing activity, yung prime water. So attention ho sa mga taga-barangay Balaba, Biglang Sibol, dyan sa Mabalacat City, paghandaan itong water supply interruption. And then, dyan ho sa may San Roque, Dao First, mamaya namang alauna ng hapon hanggang 4:30 ng hapon, wala rin hong supply ng tubig. Meron hong flushing activity rin yung prime water. Ito, nagbababati si Tyron Reyes. Ayan, Sir Justin, good morning. Pa-shoutout po mga taga-Bagna, Malolos City. Ayan, shoutout sa mga taga-Bagna, Malolos City, Bulacan. Balitang may paggagamitan. Mula kay Tyron Reyes. Ayan, bibigyan ko kayo ng isang dog. Diba? Maraming salamat sa inyong pagtutok. Kumusta, Tyron? Kumusta ang panahon dyan? Skip the scroll. Alam ko, mainit, Oo, iwasan yung pagtambay sa ilalim ng mainit na sikat ng araw. Desisyon na tama. Nagkakayayaan yung mga tropa magbisikleta daw dyan sa may Malolos City. Oo, papuntang Barasaw. Diba? Maganda Ang dami pwedeng puntahan. So, yan, Tyron Reyes, maraming salamat sa pagtutok. Eto, nanonood. Pinapabati si Noel Cleofe. Pagbati daw kay Dr. Kailin Yarano ng Miranda Eye Clinic sa Malolos, Bulacan. Ayan. Sa-celebrate ng first anniversary niya ngayong Mayo. Magbati ho. Yan. Maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa Newsstream. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Isang takbuhan, isang komunidad, isang layunin. Clark One Big Run 2026 na. Makisaya at makitakbo kasama ang Ateneo Pampanga Student and Alumni Association at Clark City Marathon ngayon pong May 3, Linggo, sa PhilInvest Mimosa Plus, Clark, Pampanga.
Hindi lang ito karera, ito po ay pagkakaisa para sa kabutihan. Mag-register na, i-search ang Clark Juan Bigron sa Facebook. Clark Juan Bigron, sama-sama sa bawat hakbang. Balita makialam, matuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating paghahati naman ng mga balita. Ito ho, para sa mga headlines ngayon pong araw ng Miyerkules, April 29. Pinagtibay ho ng Sandigan Bayan ang nauna nitong kautusan na 90-day preventive suspension laban ho kay Candaba, Pampanga Mayor Rene Maglangke. Kaugnay ho ng kinahaharap nitong kasong graft at malversation na may kaugnayan sa Malampaya Fund controversy. Makikita ho sa opisyal na resolutions archive ng Korte ang mga inilabas nitong rulings para ho sa taong 2026. Sa resolusyong may petsang April 24, 2026, ibinasura ho ng Special 3rd Division ang motion for reconsideration at extremely urgent ex parte motion to stay execution ni Maglangke. Ayon ho sa korte, moot and academic na ang hiling dahil naipatupad na ang preventive suspension noong February 4, 2026. Dagdag pa rito, sinabi ng hukuman na regular at naayon sa batas ang naturang suspension order. Binigyang diin din ng Sandigang Bayan na mandatory ang preventive suspension sa ilalim ho ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act kapag may valid criminal charge laban sa isang incumbent public official. Nilinaw rin ng korte na maaari pa ring masuspende ang isang halal na opisyal kahit pribadong individual pa siya noong umano'y nangyari ang isinasaad sa nasabing kaso. Ayon pa ho sa korte, layunin ng preventive suspension na mapigilan ang posibleng impluensya o pananakot sa mga testigo habang dinidinig ang kaso at upang mapangalagaan ang integridad ng paglilitis. Ito mga karehiyon, good news naman tayo. Opo, 3 alumni o 3 mag-aaral o graduates mula ho dito sa Central Luzon ang namayagpag sa REE at RME Licensure Examination. Ayan, ay pagkahusay-husay kailangan nilang palakpakan. Yan, ito naman mga gandang balitang gusto rin nating mabasa at mapakinggan. Diba? Palakpakan.
Okay, at manggitin natin. Basahin natin yung detalye. Ito ho mga karehiyon, ano? Wait lang, merong message si Tyrone. Mamaya ko babasahin, Tyrone, yung message mo. Ayan, basahin ko lang itong detalye nitong balita natin kaugnay sa tagumpay ho ng mga kababayan natin. Tatlong alumni ho mula sa iba't ibang pamantasan sa Central Luzon ang nanguna sa April 2026 Registered Electrical Engineers Licensure Examination o REELE at Registered Master Electricians Licensure Examination o RMELE. Nasungkit ho ni Carl Irion Gallardo ng Tarlac State University o TSU ang ikalawang pwesto sa REELE matapos pong makapagtala naman ng 93.70% na rating. At samantala, kapwa nasa ikatlong pwesto naman po sa RMELE, sina Ronald Amador ng Nueva Ecija University of Science and Technology o NEUST at Enrico Santiago ng Bulacan State University. Pareho silang nakakuha ng 86.50% na grado. Sa kabuuan po, 3,769 sa 6,556 na nag-take ng pagsusulit ang pumasa sa REELE na isinagawa ho noong April 21 to 22. Ibig sabihin, 57.49% yung passing rate. Habang doon sa RMELE naman, 493 sa 882 examinees. Ang konti pala na nag-exam, yung pumasa doon sa nasabing pagsusulit. Kaya naman palakpakan. At doon sa mga hindi po pinalad sa unang o sa kanilang pagsusulit, itong nakaraan, wag ho kayong mag-alala. Sabi nga ng paborito nating girl group na Bini, ang buhay hindi po karera. Okay lang yan. Pwede namang malungkot. Normal lang malungkot. Pero maniwala kayo kay Kuya Justin. Pwede nyo i-take ulit yan. Babawi kayo. Come back stronger. Ika nga, mas maganda, mas panalo. Ito, bigandaan muna natin. Mungkahi ng isa nating kababayan. Kakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Sabi ni Tyrone Reyes, Sir Justin, suggestion ko lang po sa mga authorities ng LGU San Fernando, Pampanga kung pwede ay mag-provide ng free shuttle sa publiko mula po sa kanto ng MacArthur Highway sa Del Rosario hanggang sa may Super Health Center ng syudad malapit sa may LTO at Command Center ng San Fernando para ho sa welfare na rin ng commuting public. May kalayuan po kasi ito sa highway. Ito ho mga karehiyon, mungkahi ng ating isa sa mga karehiyon na kung pwede raw mag-provide yung San Fernando LGU ng libreng shuttle mula po sa highway ng Del Rosario papunta dyan sa may Super Health Center ng syudad dahil malayo-layo at wala raw silang masakyan. Ayon ho yan kay Tyrone Reyes. Hayaan mo at Kuyang Tyrone, babanggitin natin ito. Ipapabasa natin ito. Ayan, naka-flash po komento ng ating karehiyon. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamit. Dito po sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Balitang makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Time check muna tayo, 10:54 na ng umaga. Magpapaalam na po si Kuyang Justin Dizon.
Maraming salamat sa lahat ng mga nakipagkwentuhan sa atin dito sa ating streaming. Skip the scroll and stream. Maya-maya, magsistream pa tayo ng iba't ibang mga balita at iba't ibang mga kaganapan. Tutok lamang kayo. Patuloy ang ating paghahatid ng balita para ho sa mas maraming impormasyon. I-follow itong ating social media page at CLTV36 Official and at CLTV36 News para ho sa mga maiinit na balita dito ho sa... mainit na balita. Mainit na balita talaga yung heat index, di ba? 40 plus nga eh. Maraming salamat kay Noel Joseph Artus Cleofe. Ayan, panay ang tutok dito sa ating programa. Maraming salamat. At eto sabi niya, shout out Kuyang Justin Dizon at sa RW 95.1 FM kay DJ Tyra ng Music Babad. Ayan, Monday to Friday. At ngayon, pagbati. Noel, makinig ka ngayon dahil Wednesday in Love. Ayan, mag-request ka ng mga love songs na gusto mong mapakinggan. Ika nga, di ba? Na gusto mong ma-enjoy ngayong araw ng Miyerkules dyan sa RW 95.1. Ayan. At syempre, wait lang. Hindi pa tapos. Teka lang. Salamat din kay Tyron Reyes sa kanyang pagbibigay mong kahi at sa kanyang pagtutok dito sa ating programa. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Siyempre, pagbati po sa RW 95.1 FM. Ito, binanggit na rin ni Noel, para ho sa kanilang pagkakapanalo dito ho sa katatapos lamang na Gandingan Awards ng University of the Philippines, Los Baños. At pagbati, ayan, pinagmamalaki kayo ng RBC Media Group. Ayan, palakpakan natin. Kabilang ho sa yung kanilang Save the Trees, Save Our Children. Kinilala po bilang most development-oriented radio plug. At syempre, shout out kay DJ Kian Laksamana. Nakita ko yung post niya. Siya ho yung nag-produce nito. Again, pagbati, congratulations sa ating mga kasama sa RW 95.1 FM na pinamumunuan ni DJ Tyra. Ayan, sila ho yung tumanggap ng pagkilala sa katatapos lamang na UP Gandingan Awards. Muli po sa ngalan ng buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may pagkagamitan, ako po si Justin Dizon. Ito po ang Newsstream. Maraming salamat po. Mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama